Good morning mga ka-idol. Sayo kong mata mga ka-idol, pero maganda po pagkaon mga ka-idol para sa akong estudyante mga ka-idol. Tulog pa akong estudyante mga ka-idol. Tulog pa mga ka-idol. Nagtakang na ako mga ka-idol, wala pang oras. Paghinlo sa akong balay mga ka-idol, kaya gusto niyo wala tayo asawa mga ka-idol. Ato tanan mga ka-idol, ato tanan trabaho yung mga ka-idol. Gusto niyo wala tayo asawa mga ka-idol. Manghinindo ko sa kong payang mga ka-idol, kaya walang kugaw na mga ka-idol. Pero tabi sa atong work ng mga ka-idol. Mintas wala pang oras. Hindo-hindo sa ako sa akong payag. Akong trapuhan ng akong kuwan mga ka-idol na sahog kay hugaw na mga ka-idol. Gusto niyo wala tayo asawa mga ka-idol. Ato tanan trabaho balay. Takang na uli nung mga ka-idol. Hugaw na kaya akong payag mga ka-idol. Busy ta kanunay sa work mga ka-idol. Pag humanang sa trapa ni mga ka-idol,
sundo na ito siling mga kaidol. Hugaw na naman kayo, hugaw. Grabe yung hugaw mga kaidol. Tungod sa atong kabisi mga kaidol. Usahay. Pati yung nagkakapoy gikan sa pag-live. Pag-ulik na ito. Pati yung nagkakapoy. Ang i-relax na ito atong lawas. Karon kay murag kondisyon na itong lawas. Ito ang taga-agpan panahon sa paghinto. Should yung way asawang doon. Silhig gamay mga kaidol.
Dungag mga gano'n, di dungag. Siligan na mga kaidol, siligan. Hinlo na mga kaidol, hinlo na. Malinis ng paligid mga kaidol, malinis ng paligid.